What's up mga kalaro, mga ka-Airvert TV. Thank you for watching again to my channel today. Maging si Magic Johnson, James Worthy ay tuwang-tuwa sa pagkapanalo ng Lakers. At sila man ay umaasa, naniniwala na maaaring mag-back-to-back champion ang Lakers next NBA season. Kaya naman, gagawin lahat ng Lakers para mag back-to-back champs at hahanap sila ng mga players upang tumulong sa kanila para makuha at masungkit ang back-to-back championships. At isa na sa mga pwede nilang kunin ay si Victor Oladipo ng Indiana Pacers. Well, galing sa injury, pero napakahusay na defender at score na ito. Hanggang 20 points, kaya nitong umiscore at maaaring bumantayan kila Jamal, kila Steph Curry, o maging kila Westbrook. Magaling itong defender. So maaaring kunin ng Lakers si Victor Oladipo bilang kanilang scorer maliban kay LeBron James at Anthony Davis. Maalala natin ang tagputo sa Cavs and Pacers playoffs dati ng Cavs pa si LeBron James. So pwede siyang maging magaling contributor sa back-to-back championship ng Lakers. At pwede rin lang kunin si Evan Fournier ng Orlando Magic. Small forward shooting guard, underrated player, kaya ng score ng 15 hanggang 20 puntos kada laro. So posible po itong kunin ng Lakers at kapalit ni Danny Green at ang first round pick. At siyempre si Derrick Rose gusto rin sungkitin ng Lakers at magaling to, kahit na-injury, nakabalik siya this past 2 seasons. Good job at great scorer talaga itong batang MVP mula kay Chicago Bulls. So matandaan natin, nagkasama sila ng LeBron James, Cavs dati, at talagang gusto rin ni Derrick Rose mag-champion ulit. So pwede siyang sumama sa Lakers. Tapos si Mike Conley na dito Jazz ay maaaring posibleng ma-trade din papunta sa Lakers. Si JJ Redick ay magaling din na shooter, mataas ang percentage kaysa kay Danny Green. So ano sa tingin nyo mga kalaro? Matuloy kaya ang mga trade na to? See you next video. Maraming salamat for watching. God bless you all.